Lugar ba to? Parang lugar to ng mga aswang ah. Labas ang mga armas ninyo! Gusto nyo ilabas namin ang aming mga baril? Ito! Sige, kunin yung mga baril. Kailangan natin ito makuha. Oh! Ah! Tulong, boss! Ano nangyari dyan? Tulungan nyo! Tulungan nyo! Hoy! Hoy! Tumigil na kayo! Ang babaw! Diyan! Ang babaw! Oo! Naku! Maghanap ka ng motor! Anong nangyari dyan? Tara na! Bakit niyo ako iniwan? Oh! Nasaan yung taong tutulungan natin? Oo nga! Natangan nga yun! Balik natin! Napakan yung kamay ko! Ang sakit! Ay! Walang nga kayo! Papatayin ko kayo! Lakasan mo! Ang sabi ko, lakasan, hindi ako tamaan! Pagkaganti ko. Wala akong nakakangat! Ano eksplosyon? Tara na! Iwanan natin si Seth. Anong ginawa niyo sa mukha ko? Ha? Ha?